have a black, and I wanna make it like a gold one. So, pipicturean ko siya ng gold. Kasi meron akong decoration na gold na, so I wanna partner with gold. I'm hoping it will. Okay lang siya. Maganda. Kita ko sa ano na ito. Tumalak ako. And then I will do this ayan. Ito naman, gagawin din po natin siya. Dalawa po. Bali dalawa. I have more. Yeah, I like doing this. Pipinturahan, so ang ganyan po na siya. Iba-ibang kulay. Ayan, golden. At yung lumabas, oh, iba din siya. Ayan na po siya. Okay? So, I will show you. Ayan. Ayan na siya. Go, go, girl. Yeah. Diba? Happy na siya ako. Natapos. So, okay. Bumili po tayo ulit ng bago. At this time, ito ang kinuha kong kulay. Kasi medyo iba yung kulay nun eh. So, we'll try if it's successful this time. Okay. Parang mas ganito mas colorful siya this time.
gold ang dating. Yan. Mas golden. Hindi pa rin yung gusto ko. So, okay. I-paint ko na lang din ito ng same colors sa mga ginawa ko today. Kasi, ginawa ko lang naman ito na, no? Tingnan nyo. Inano ko lang siya ng glue gun. Pero wala, maliit yung nabili kong glue gun. So, minelt ko lang yan. So, ngayon, naalisin ko siya ulit. And then, I will paint this to the same color nung mga paint na ginamit ko. Oh, ayan. Aalisin ko muna itong flower. Ayan. Ayan. Tinanggal ko na to ang dalawang flowers. Sidikit ko na lang siya ulit later. Ayan po. Color is good. It's done. Ganda na siya.
Same color na siya nung mga dalawa. Ayan, mas happy na ako sa color na kinalabasan. Ayan. Good. Ayan, finally. Ayan na siya. Finally, nakuha ko na yung color. Pareho na sila. I need to color the other one too. Ayan na po siya. Okay. Ang ganda. Ayan na siya. Same color na siya nung mga dalawa. Ayan, mas happy na ako sa color na kinalabasan. Ayan. Good.